Ay! Picture pa, Marl! Hi everyone, welcome back to my channel again. And if it's your first time to come here on this channel, I encourage you to click the subscribe button down below. And of course, beside the subscribe button is a tiny bell button. And if you will click that one, you will always be notified every time that I upload a video here on this channel. So today guys, I will be sharing with you the things that I got from Watsons, SM, and Beauty M&L, and Novo. Ayan, tinignan ko mata na. So, medyo lang naman, medyo mahaba-haba lang tong video na to, pero hindi naman naabutin ng sham-sham siguro. So, if you're interested to see the things that I got from these stores, please keep on watching. Ayan guys, so simulan natin dito sa Novo or the NVJS. Dati gumawa na ako ng haul ng NVJS and I will put the link on the description box if you're interested to see the things that I got from that store. Kasi sobrang mura lang ng mga ano nabibili sa kanila. Yung parang tiyanggean, parang gano'n. Pero magaganda din naman yung mga benta nila. So ito guys, yung binili ko sa Novo is this wall clock. Ayan. Kasi gusto ko siyang ilagay dyan sa taas ng bathroom door ko. Kasi gusto ko pagising ko, nakikita ko na kung ano yung oras. Especially kapag AM shift ako. Kasi kung minsan, hanapin ko pa yung cellphone ko para makita ko kung anong oras. Lalo na ngayon kasi kapag morning, medyo dark pa. Kasi kahit 6:30 AM na. So, ayun guys. Bumili na ako ng wall clock ko. But I'm hoping na sana hindi maingay yung second hand niya. Kasi usually sa mga ganitong relo, may ingay yung second hand. Yung mga tik-tik-tik-tik, mga ganun. So, ayoko yung ganung sound kasi parang pet peeves ko kasi yun eh. Ayoko nung nakakarinig yung ganung sound. Parang di ako makatulog. So, ayun. Ito yung kinuha ko. And also guys, I got an alarm clock here. Ito siya. Ganito siya na kulay pink yata. Tama ba? Ayan. Very simple lang na alarm clock. Ganyan. Ilalagay ko siya dun sa vanity table ko. Hindi dito sa table ko na to. Kasi itong table ko na to, tabi lang siya ng bed ko. So gusto ko kapag nag-alarm clock ako yung gano'n. Yung sobrang ang lakas-lakas na ng alarm clock ko. Yung talagang mapapabangon ako dun sa malayo para para gumising. Siyempre pag naglakad ako, na ano na ako, nagising-gising na ako gano'n. Kasi kapag yung phone ko lang yung pinang-alarm ko guys, ang tendency, mag-snooze lang ako. So nag-alarm. Pagka ganyan mo lang naman, kita mo, snooze ka na naman, ganun. So, mas gusto ko yung ganito, kasi maingay to, alam ko maingay siya. So, dadalhin ko siya doon sa malapit sa CR ko, na vanity table ko, para maglakad ako, para patayin. Para maingayan lahat, pati yung sa kabilang kwarto. And the last thing that I got from Novo is this one. Ito guys, yung lagayan lang naman ko ng toothbrush. Naghahanap ako ng kulay pink na yung parang binili ko siya dati. Kasi yung kulay pink ko na yung nalagay ng toothbrush ko na yung tube lang, yung parang half nito at saka yung ganito, malaki, nawawala. So gusto ko kasi to pag nag-duty ako nila, ilalagay ko dito yung toothbrush ko and toothpaste ko. And maganda rin to guys kapag nag-travel, ganun. Para hindi nami-mix yung alam mo yun, pang-oral hygiene mo na mga gamit sa ibang gamit mo. So, ito, bumili na naman ulit ako ng ganito. Ayan guys, so, proceed naman tayo sa binili ko sa SM Makati. Ayan. Ito yung binili ko doon. And this is the cosmetic mirror. Merong shape na round, heart, and yung oval. Merong kinuha ko is this. Ayan. Ayan guys. Ayan. Nakakahilo nga lang siya. So, this one is only 250 pesos. Ito yung parang magnified na siya. So, kahit nandyan sa mas malayo, kitang-kita ko pa rin kapag magkikilay ako or para makita ko yung mga blemishes ko and everything. Pero ito yung normal lang na sa inyo guys. So, 250 pesos. Kung gusto nyo may mga mas magagandang klase pa dun, meron yung mga parang may ilaw pa, yung may ilaw dito sa bilog niya na ganito. So, kahit madilim yung kwarto nyo, yun yung isi-switch mo lang para may ilaw ka na. Kaso, ano yun, 1,000 plus yun. Pero kung yun ang hanap nyo guys, marami siya sa SM Makati. Hindi ko lang alam sa ibang SM kasi dito sa SM Baguio tsaka SM Rosales, wala pa ako nakikita ng ganitong mirror. Sobrang tagal ko nang naghahanap ng mga ganyang mirror. So, dun lang ako nakahanap nung nag-exam ako for the NCLEX, diba? After kong nag-exam, ayan yung ginawa ko. Diba? Pang tawag nito, pang release lang ng stress after ng exam. So, if you haven't watched pala that vlog, guys, na nag-exam ako for the NCLEX, I will put the link down below or here na lang sa card. You know, I will just put in the description box. Kasi pag sinasabi ko dito sa card na to, hindi ko nagagawa.
Kasi kung minsan nasa duty na ako, kaya hindi ko na ilalagay yung mga card. So, proceed naman tayo guys sa Beauty MNL. Kumuha na naman ako ng last December, bumili ako ng madami na ganito. And, ibibigay ko kasi siya sa some of you guys na ano. Actually, hindi ko pa siya nasisend kasi sobrang busy. Kaya nga, diba, hindi ako nag-post ng mga videos sa YouTube. Dahil yun guys, sa sobrang kabisihan natin sa NCLEX natin. But, yeah. Eto guys, kumuha ulit ako nag-order ulit ako sa Beauty MNL ng Simply G Keratin Shampoo. Tama ba? Shampoo and conditioner. If you haven't watched my review of this product guys, may review ako nito. And yun nga lang kasi, maganda talaga siya sa hair. Sobrang lambot nga, mabango. Yung bango niya parang naglalas talaga all day long kahit pagpawisan ka. Ang kaso sa akin, prone nga ako sa sa dandruff. So, kailangan pa iba-iba ako ng shampoo and conditioner. Kaya lang hindi ko talaga to ma-let go. Hindi ko siya ma-let go. So, ang ginagawa ko guys, every weekend, gano'n, basta once or twice a week, nagsha-shampoo and conditioner ako na ganito. So, parang ano ko na siya, parang treatment ko na talaga siya. Kasi ito nga naman, parang treatment din naman, keratin shampoo and conditioner din naman kasi siya. So, ayun, yun yung ginagawa ko sa buhok ko kapag once or twice a week para may variation yung shampoo ko tsaka conditioner ko na rin. Proceed naman tayo guys sa mga nabili ko sa Watsons. So, 2 beses ako napuntang Watsons. Ito yung first na purchase ko sa Watsons naman sa Urdaneta. And this one is, purchase ko naman to sa Watsons sa SM Rosales. So, yun guys, meron ng Watsons sa Urdaneta. Kasi hindi siya ganun ka-complete compared sa Watsons dun sa SM Rosales. So, ito, more on yung mga kailangan ko talaga. Ganun. Ito yung binili ko. So, first, here, let's open this up. Ito guys. Ito, medyo excited akong gumamit ito. Kasi alam nyo naman ako guys, if you've been here on my channel ng medyo matagal na, alam nyo sobrang gustong-gusto ko yung mga pangligo, gano'n, mga shower gel, shower, something, mga sabon, ganyan, scrub. So, bumili na naman ako guys ng bago. May buy one take one na ganito, kaso ayoko yung buy one take one, ayoko yung amoy niya, kalamansi kasi. Tapos sabi ni Bebe kasi, smells bad, sabi ni Bebe kasi. Kaya, ito yung binili ko guys. Ang bango niya, sobrang bango niya. Kasi gusto ko kapag, galing kasi akong duty, lalo na kapag 3 to 11 PM ako, mag-shower kasi ako talaga after ko. So, mas madali na ito na lang, lagay ko na lang siya sa lupa, ganun na mabilisan, para pahinga na agad, ganun. Kasi syempre pagod ka na. Ako namang mahiga dito sa bed ko na, alam mo yung pag nagkatoksikan sa hospital, tapos pawis ka na, or nag-change ka ba ng diaper, or talsikan nga ng dugo, ganun. Gusto ko mag-shower ako. And this is the pinakamabilis na way to shower kapag gabi. So, ito, bumili ako ng IV Brightening Natural na shower cream. Shower cream pala siya. Akala ko shower gel. Na may papaya extract tsaka licorice extract. Nano white. Ano yun? So, brightening and super moisturizing daw siya. Meron pang nakalagay dito na 24-hour moisturizing. Ayan guys. So, smoothing and brightening. So, tingnan natin kung maganda siya. Pero sobrang bango. Alam niyo naman ako, sobrang gusto ko talaga yung mga mababango guys. Then, moving on. Panligo pa rin. Part ng panligo, ito siya guys. Bumili na ako ng dry brush kasi gusto ko yung, may nakita kasi akong video ng isang vegan siya. Tapos pinopromote niya yung magda-dry brush kasi nga daw nagpapaganda daw ng circulation. Tapos nakakatulong daw siya para hindi ka magkaroon ng mga cellulites, ganun, lalo na sa legs. Kasi 'di ba 90% of all women daw merong cellulites sa legs. So kahit maputi ka, yung legs mo 'di ba may parang mga dimple ganun. Kahit nag-workout ka kasi, kung hindi maganda yung circulation, magkakaroon ka ng ganun. So maganda daw to remove those, to help ng circulation, and para maganda din yung circulation talaga. Simula na nagkagaganito ako guys, nare-relax ako ng bonggang-bongga. Kasi ginamit ko na to kahit may tag pa, diba? 139 lang siya guys. Meron naman yung mas mahal, pero may parang wood din dito. Parang pang-massage talaga siya. So maganda siya, lalo na kapag pagod na ako ng gabi. Gusto kong nagaganyan kasi maganda yung nakaka-relax talaga siya. Gusto ko yung nai-scrub talaga yung katawan ko. Ito pang bathroom pa din guys, meron akong Kojisan, syempre
gustong-gusto natin to na sabon. And hindi to nawawala sa akin kasi nawawala lang akong pag nauubos kasi dinadala nila sa kabilang banyo. Ayan, may mga nakikigamit, ganyan. May mga nakikiligo sa banyo ko dito sa kwarto. So, bumili naman ako guys ng tatlo na yung 120 pesos lang na ganyan. And bumili na din ako guys ng PH Care na Passionate Bloom. Kasi naka-sale siya, parang 85 pesos lang kung ganito nakalaki. Eh, yung maliit lang parang 45 pesos na yung travel size nila. So, ito na, binili ko na. Ito na lang na scent yung naka-sale. Pero yung ibang yung ibang PH Care na ganito kalaki, parang 100 plus na sila. So, yan na yung kinuha ko. O, diba? Mamimili ka pa ba? Tipid-tipid doon, girl! And of course, dahil wala nang lagayan ng cotton balls, wala nang laman yung lagayan ko ng cotton balls, bumili na naman ako ng cotton balls. Eto guys, sobrang antagal kong nagagamit yung isang ganito. Kasi ito na yung ginagamit ko for my toner, ganun. Pag may i-apply ako sa mukha na kailangan ko ng cotton balls ito. And then, ito naman yung ginagamit ko guys kapag nag-remove ako ng makeup ko. Like for example, I need to remove my mascara or my brows. Ayan. My brows. Brow products. Ayan. Ito yung ginagamit ko guys kasi flat lang siya. Square puffs siya. So, yan yung ginagamit ko. And this is yung Watsons na brand na Soft and Clean. Tip ko sa inyo guys, kapag mag-shop kayo sa Watsons, you get the Watsons generic, parang ganun. Kasi merong mga, like for example, this cotton pads, merong ibang brand, pero kapag na mas mahal, pero kapag Watsons brand yung bibilhin nyo, yung parang Watsons generic nila, mas mura. As well as the shower gel, mga shower cream, ganun. May mga brand sila na mas mura. And last thing na nabili ko guys sa Watsons Urdaneta is this tissue. Hindi ko alam kung magkano to. I will just put all the prices na lang guys dito sa baba. Kasi dati bumili ako ng ganito sa Baguio, parang last year. Yung may haul din ako eh. 3 for 100 siya, pero nga hindi na siya 3 for 100. Parang mas mahal na to. Wala na yung 3 for 100 na ganito nila. Kasi dati 100 lang yung tatlong ganito. So, mas mahal na siya. Move on naman tayo guys sa purchase natin sa Watsons ng SM Rosales. Ayan. Konti lang yung binili ko, pero guys, mas excited ako dito kasi sabi na binili ko sa SM Urdaneta. SM Urdaneta. Soon pala mag-open ng SM Urdaneta. Pero Watsons Urdaneta ko siya binili. Ito guys, syempre kailangan natin to. Mga pangangailangan sa buhay. This is my favorite na na siya, na tawag dito? Panty liner! Ano ba? Parang wala ako sa sarili. Hindi ko alam yung mga na mga binibili ko. So, ito, panty liner na in green tea. Ayan. Deodorizing in green tea. Yan yung favorite ko kasi hindi siya ganun kaano yung scent niya. So, parang refreshing lang. So, bumili ako ng dalawa pala. Nag-hoard na naman ang ate niyo. And bumili lang ako ng toothpaste guys na kailangan natin sa duty. Tapos, isa ulit na pore purifying balm. Ayan. And of course, may binili na ako na vitamins kasi guys, we need to take care of ourselves. Lalo na sa akin. Lagi ako nagpupuyat. So, kahit 3 to 11 PM yung duty ko. Pagdating ko dito sa bahay, may mga gagawin pa ako. I still need to edit some videos and yung mga kailangan natin gawin ng iba pang work. So, yun. Puyat talaga kahit hindi ako nag-duty sa hospital ng night shift. Puyat pa rin. Kasi nasanay na din yung katawan ko na ganun yung tulog ko, guys. So, ito guys, yung Myra 400. Kasi merong 300 IU tsaka 400 IU. Ay, hindi ko alam kung ano yung pinagkaiba. Pero, nung tinignan ko naman sa memes, almost the same lang sila. Pero parang may tong 400 IU, parang may something for the heart and for the lungs. Parang ganun. So, ito na lang yung binili ko guys. Pero mas mahal to ng 100 pesos compared sa 300 IU. And, bumili din ako guys ng nose pack dahil kailangan natin yan. So, partner lagi ito, yung pore purifying balm saka yung nose pack para mas madaling matanggal kapag So, kung may mga blackheads, whiteheads kayo, ayan. Maganda tong tandem na to guys. And ito yung pinaka-excited ako sa purchase ko na to guys. My gosh. Kasi si Sis Danalyn, ayan. Lagi ko siya nababanggit diba sa mga videos ko. Pinafollow ko nga kasi siya sa Instagram niya. So nakita ko sa Instagram niya, nag-post siya ng
Ganto guys, yung Pure Derm, di ba lagi kong na-include to dati sa favorites ko, ganyan, na gusto ko to na makeup remover. So, nakita ko nag-post siya ng pagkadami-dami niyang binili. Ito sabi ko, tapos sabi niya sale daw hanggang June. Kaya ako nagpunta ng Watson's Urdaneta to buy these things. Kaso wala naman sila. Ay, mayroon silang ganito, pero hindi naman siya sale. Tapos nung isang araw, nung pumunta ako sa Watson's na SM Rosales, ito nga meron. Ito lang pala guys yung mga variant na sale. Ito ko lang kung sa SM Rosales lang or pati din sa ibang department store or sa ibang Watson's. Pero ito guys, ito yung dalawang variant. Ito yung Q10 Makeup Remover Cleansing Towelette, and then this is the makeup remover din na with vitamin. Ayan. Kasi yung dati kong ginagamit, diba yun yung argan oil, yun yung talagang gustong-gusto ko dati. Pero guys, 100 plus na to. Dati 60 plus lang ang isang ganito. Nung nag-start ako na bumili nung argan oil, 60 plus lang yun. Ngayon, 108 na siya. Pero nabili ko to parang 54 pesos ang isa. So, parang buy one, take one na siya. O, diba? So, if you want to get these things, guys, balita ko hanggang June pa ata yung sale nila. So, pero ito nga lang yung sale. Kasi sa amin dito, hindi sale yung argan oil. Gusto ko pa man din yun na, variant ng makeup remover na yan na from Pure Derm. And last but not the least, guys, meron akong binili sa SM Department Store ng SM Rosales. And meron tayong nakita na, kasi dun kami sa may makeup section nung kami ni Dana, guys. I will put the link. Ay, hindi pa pala. Mauuna tong haul na to before ng vlog na yon. So, after this haul, yung vlog namin ni Dana, nagpunta kami SM tsaka nagpamassage kami sa Mount Balungaw. Bumili ako ng ganito. Bumili din siya ng ganito. Pero ito kasi, naalala niyo yung guys, yung Eye White Korean na Aqua Moisturizing Vita nila. Ito naman sa kanila, Aqua Moisturizing Cream. O, diba? Ganyan. So, try natin. Do you want me to make a review about this product? So, just let me know down below, guys. And this one is only 18 pesos. So, affordable naman siya. Pang estudyante yung presyo niya. So, tingnan natin. And dito, guys, na-excite ako dito sa purchase ko na to. Kasi, sabi kong ganun. Kasi nga, lumabas na yung result, ganyan. And, we made it naman sa NCLEX. So, sabi ko ganun, parang deserve ko naman na bumili ng something for myself. Kasi for the past months, talaga nagsisave up ako for tagastusin, sa exam, pagpunta sa Makati and everything, para sa hotel. Ganon. Nagsisave up ako talaga. So, sabi ko, I need something for myself. Parang reward ko din sa sarili ko. So, yun nga, nagpamassage kami. And, bumili ako guys ng mga makeup. And, ito lang naman, nag-splurge lang ako ng konti lang naman. Kasi sabi ko, hindi na ako dapat bibili ng mga makeups. Kasi ang dami ko pang makeup dyan talaga na hindi ko naman nagagamit. So sabi ko, dahil paubos na rin lang naman. Diba, gumawa ko ng dahilan. Dahil paubos lang din naman na yung mga foundation ko, tsaka mga concealer ko, why not yun na lang bilhin ko? Huwag na yung mga lipstick na naman. So, bumili ako guys ng Dream Satin ng Maybelline, and I'm in the shade B2 if you're wondering. Sobrang saktong-sakto sa akin. Ito yung gamit ko ngayon guys na foundation. And ito naman yung Fit Me concealer yata. Tama ba? Tama. Ito yung Fit Me na concealer guys. And ito yung my Doe Foot applicator. And parang dark siya sa akin. Nung pagkalagay ko dito sa under eyes ko, parang siyang dark sa akin. Pero pag na-blend na siya, sakto lang naman. And ito naman guys, yung Dream Satin. Gusto ko sana yung Fit Me na foundation nila. Kaso, yung available na shade is the darkest and the lightest. So, paano naman girl? Ipapamix ko yun or anything. So, ito na lang yung binili ko. So, ito guys, 499 pesos siya. Original price niya. Pero, nabili ko lang siya sa SM ng 374 pesos. So, parang less than 100 siya. Pero ito guys, original price pa rin talaga, 199 pesos. So, yun yung mga nabili ko. And that's it guys. Sana wala akong nakaligtaan. Ayan. And may mga haul na naman tayo sa mga susunod. And let me know down below guys kung ano yung mga gusto nyo makita ng mga videos dito sa channel natin. Ayan. Kasi we are back in our YouTube game na. So, yun guys, may time na tayo mag-film and mag-edit. And yun. So, I hope you enjoyed watching this video guys. If you haven't subscribed to this channel yet, please do subscribe and click the bell button
para lagi kayong ma-notify every time that I upload a video. And yun guys, if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Joy of Mia. So I'll talk to you guys on my next video. Bye!